It's time for SPG, as in super backgammon secret file. Pinasok niya. Tinutok niya. Kasi, safe naman daw eh. Hi, DJ Raqi. Itago mo ako sa pangalang Brenda. Mukha lang merong damage, pero wala, no. Normal to, kabisyo. So, ako si Brenda at ito ang aking SPG. As in, super backgammon secret file. Nangyari ang lahat nung birthday niya. 2 years na kaming magjowa, pero wala talagang nangyayari. As in, wala. Siguro ay nirerespeto niya kasi ako bilang girlfriend niya. Oh. Ang ganda ko, no? Akala ko marami kami napupunta sa birthday niya, sa apartment niya. Yun pala, sinadya niya na kami lang dalawa. Siyempre, kilig naman si Akech. Kasi napaka-romantic ng place. Yung pakiramdam na parang ako ang may birthday nang dahil sa ginawa ng jowa ko. May food at merong isang bote ng alak na matindi-tindi. At dahil birthday niya, sabi niya, baka raw pwede ko na siyang paskurin. Kahit sa gabi lang na yun. Ay, i-score sa gabi lang na yun. Siyempre, DJ Raqi, natakot ako kasi wala pang nakakagalaw sa akin. Pero syempre, wala na rin naman akong magawa. Kasi parang gusto ko na rin na maging masaya siya sa birthday niya. At ang sabi niya sa akin, safe. Safe naman daw ang gagawin namin. Tapos, may bigla siyang inilabas. Ipinakita niya sa akin ang glow in the dark na gamit na hawak-hawak niya. Fast forward. Tapos na kaming kumain. Medyo nahihilo na rin ako. Kasi nag-inom-inom na kami. So, sabay kaming nag-shower. First time yon na sabay kaming maligo. O diba? Iba talaga pag first time. May halong kaba at saya sa pakiramdam. So habang naliligo kami ni boyfriend,
meron munang larong naganap bago ang totoong bakbakan. LP here, LP there. Shamsi sup-sup here, Shamsi sup-sup there. At dahil first time namin gumawa ng milagro, hindi ko naiwasang magbasa ng alpabetong Pilipino na pa A, E, I, O na lang ako. Na ba? A, E, I, O na lang ako sa sarap ng pakiramdam na pamparam pam pam paparam pam pam. Kulang na lang pati 1, 2, 3 masabi ko sa kakaibang pakiramdam na ginagawa sa akin ng boyfriend ko. So, makalipas ang ilang sandali, ay binuhat na niya ako sa kama ni Rosana. Sa bed of roses. Ika nga nila. At eto na, doon namin ipinagpatuloy ang pag-plak-plak-plak-plak-plak. Sobrang saya namin nung gabing yun, DJ Raqi. Grabe. Alam ko rin kasi sa sarili ko na naibigay ko yung regalong matagal nang hinihingi sa akin ng pinakamamahal ko. Wala namang regrets kasi alam ko rin na iningatan niya ako. Kaya nga, gumamit siya ng glow in the dark. So eto na. Fast forward. Naulit nang naulit ang aming bakbakan mula ng gabing yun ng birthday niya. Hindi na rin syempre ako nagpabebe pa. Tutal, matagal na rin naman kaming magjowa. At alam ko naman na pinoprotektahan niya ako. Sabi naman kasi niya, safe ka sa akin. Safe daw ako. Kaya lang, makalipas ang isang buwan, lagi akong nahihilo. Na para bang maduduwal-duwal ako. Kaya naman, kinabahan na ako. At tinanong ko si boyfriend kung sigurado ba siya na ginamit niya yung glow in the dark na binili namin sa butika. Hindi siya kumibo, DJ Raqi. At para bang gusto nang mag-unahan ng mga luha kong lumabas sa aking mga mata. At para bang gusto kong maging beast mode. Gusto kong magalit kasi nga ang gulo-gulo ng sitwasyon ko. Nakakatakot, nakakakaba, nakakabaliw, nakakapraning. Pero eto na nga, tuluyan na akong naiyak nung inamin niya sa akin na hindi pala niya ginagamit yung glow in the dark. At ang sabi niya sa akin, pananagutan niya raw ako kahit anong mangyari. So, napagkasunduan namin na magpapacheck up ako sa doktor at sasamahan niya ako kasi hindi ko na talaga maintindihan ang nararamdaman ko. Pagkarating namin sa klinika, laking gulat naming dalawa nung sinabi ng doktor na hindi raw ako buntis. Nagkatinginan kami ng boyfriend ko at parang hindi namin matanggap na ganun ang resulta. Dahil lahat naman ng senyales ay nararamdaman ko. Sabi ko, Dok, sigurado po ba kayo? Sumagot naman si Doc ng, siguradong sigurado. Kasi
Hindi naman mabubuntis ang lalaki na Brando pa ang pangalan. Anemic ka lang kasi puyat ka ng puyat. Kapapanood mo ng K-drama. Nabanggit kasi ng jowa mo na lagi kang puyat dahil bonding nyo ay manood ng Hating Gabi. Iwasan mo magpuyat at mag-assume para lumigaya ang inyong buhay. At yan ang akala ko lang pala. Yes, DJ Raqi. Isa akong binabae. Sana natuwa kayo sa aking kwento. At sana nilabasan kayo ng ngiti sa inyong mga labi. Muli, ako si Brenda. At ito ang aking SPG. As in, Super Bagginer Secret File.